po mga kailaw, kumusta po and welcome po dito sa ating munting channel. For the first time na ako'y makikita niyo sa ating vlog, syempre shout out sa ating mga kaibigan po dyan, sa aking pinsan po sa JDC Vlog TV, at sa aking mga kapatid po dyan sa Maynila. Kumusta sa aking mga kapatid na mga vloggers din dyan, and sa lahat-lahat na mga vloggers, mga kaibigan ko mga vloggers, God bless po sa lahat-lahat sa inyo. Sa araw na ito, mayroon tayong isang napakaganda, isang inspiring na istorya na kung saan magbibigay ng mga panibagong aral sa buhay. Sana'y panoorin mo ito mula sa simula hanggang sa matapos ng video ito. Huwag mong kalimutang mag-like, mag-subscribe, and syempre i-hit mo na rin ang notification bell icon po upang ma-notify ka sa bago pa nating mga videos. At huwag na nating patatagalin pa, ito na ang ating istorya. May isang nerbiyosong tao na kung saan sa kanyang buhay, ganyan na talaga siya. Isa siyang empleyado sa gobyerno at talaga namang marami-raming mga inaasikasong mga bagay para sa kanyang trabaho. Sa kanyang mga inihanda para sa kanyang pag-oopisina, lalo na mga papers, kailangan talaga na walang makapagdisturbo sa kanya habang nag-aayos pa siya. Isang araw, nakalimutan niyang isara ang pinto ng kaniyang kwarto. Maya-maya pa'y huminahong pumasok ang kaniyang 3 taong gulang na anak. Nasindak siya at nadisturbo at nagtanong sa bata, "O anak, anong gusto mo?" Wala lang, Tay. "At bakit naparito ka?" Dahil gusto ko makasama lang kita. Yan ang sagot sa bata. Anumang kapahingahan at katahimikang ating mararanasan mula sa Panginoon, kung tayo'y magpunta sa Kaniyang presensya at maghintay sa Kaniya at gustong makasama siya, talaga namang hindi mag-aalinlangan na siya'y kaagad nasasama sa atin. Kung ang isang masasamang magulang ay may natitirang pagmamahal sa kaniyang anak, mas lalo pa kung hindi siya masasama. Ang Panginoon pa kaya na may mas malalaking awa at pagmamahal nating lahat.